Sa pag-alis ng ermitanyo, pinili ng dalawang magkaibigan ang ipagpatuloy ang kanilang usapan. Dahil sa masyadong malalim na noon ang gabi at tahimik na ang paligid, ninais nila Gonzalong mag-usap sa pinakamahina nilang tinig. Samuel, bakit ka nananalangin ng ganitong oras? Hindi ba pwedeng ipagpabukas ang gawain yan? Tanong ni Gonzalo. Ganyan kasi ako, Gonzalo, kapag hindi ako nakakatulog. Tapos ngayong sinabihan ako ni Ermitanyong Carpio tungkol sa pagdalaw sa akin ng Batibat, kinakailangan palagi kong kausapin ang dakilang ama. Hindi ko pwedeng hayaan na magkaroon ng butas ang aking kaluluwa na siyang malayang lalagusan ng masasamang likha. Bakit ikaw, Gonzalo? Madalang ka bang manalangin sa ama? Sagot at tanong naman ni Samuel. Noon, Samuel, halos tinalikuran ko na ang amang may likha sa lahat. Alam mo naman, nasa panig ako ng kaliwa, kung kaya't isang sumpa para sa akin ang pagbanggit sa lahat ng kanyang dakilang gawain. Paliwanag naman ni Gonzalo. Nang marinig ito ni Samuel, ninais na lamang niyang iwasan ang mga ganoong uri ng katanungan sa kanyang kaibigan. Ramdam niya kasi ang pagkailang nito sa mga ganoong uri ng tanong, kung kaya't pinili niyang ihinto na lamang ang ganoong uri ng paksa. Sa paglalim ng gabi ng kanilang pag-uusap, kung ano-ano ang kanilang binalikang pangyayari. Nang makaramdam na ng antok noon si Samuel, ninais na lamang nitong yayaing magpahinga ang kanyang kaibigan. Hindi naman noon tumutol si Gonzalo, gawa ng umaga pa ang alis nila kinabukasan. Sa pagsapit ng umaga, muli na naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Habang papasapit ang tanghali, patuloy din namang nagdarasal si Samuel. Hinayaan na lamang ito ni Gonzalo, gawa ng meron itong nais tuparin na misyon. Dahil sa wala siyang makausap noon, ninais na lamang niyang tumabi sa kanyang tiyuhin. Tio Carpio, malapit na ho ba tayo? Tanong ni Gonzalo. Oo, iho. Malapit na. 2.5 araw na lamang ang ating bubunuin sa paglalakbay. Labis ka na bang nangungulila sa mag-ina mo? Wika ni Pio Carpio. Medyo, Tio. Pero hindi sila ang dahilan sa mga katanungan kong yan. Para kasing meron akong naiwang gawain sa lugar namin. Hindi ko lubos maisip kung anong trabahong yon. Pero yun ang sinasabi ng aking isipan, kung kaya't hindi ako ngayon napapanatag. Sagot naman ni Gonzalo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, pilit inisip ni Gonzalo ang gawaing kanyang naiwan. Nang hindi niya talaga maunawaan ang kanyang nararamdaman, ninais na lamang niyang ito ay ipagsawalang bahala. Sa pagsapit ng gabi, nadapo na nga sila Gonzalo sa kahuli-hulihang bundok ng Talusan. Maraming hayop na gumagala sa lugar na yon, lalong-lalo na ang mga makamandag na ahas. Dahil sa kanilang mga nasilayang galang hayop sa paligid, ninais nilang maglagay ng pangontra sa lugar na kanilang pinagpapahingahan. Ang kanilang mga pangontrang ikinalat sa paligid ay ang mga bawang na kanilang pangunahing pansahog sa kanilang mga nilulutong ulam. Habang naghahanda sila Gonzalo, biglang nakuha ni Pio Carpio ang kanyang wisyo. Nagtataka kasi noon si Gonzalo sa kanyang tiyuhin, gawa ng panay ang pagsipat nito sa paligid. Alam ni Gonzalong meron itong nararamdaman, kung kaya't ninais niya itong lapitan. Tio Carpio, ayos lang ho ba kayo? Tanong ni Gonzalo. Oo, iho. Ayos lang ako. May hinahanap lamang ako sa paligid. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo,
Ninais na lamang niyang iwan ito upang matulungan sa mga gawain ang kanyang mga kasama. Habang siya ay abala sa pagsasalansan ng mga tuyo, panay naman ang ginagawa niyang pagsipat sa kanyang tiyuhin. Ilang minuto pa ang lumipas at sumapit na nga ang kanilang hapunan. Sa pagsapit ng kanilang pagsasalo-salo, kitang-kita ni Gonzalo ang hindi mapakali niyang tiyuhin. Nagtataka talaga siya noon sa asal nito. Gawa ng nakakapanibago noon ang ginagawa ni Pio Carpio. Nang sumapit na ang gabi, nagpresentang magbantay noon si Pio Carpio. Hindi naman tumutol ang mga kasama ni Gonzalo dahil puyat na din ang mga ito. Hindi naman noon tumutol si Gonzalo gawa ng nais niyang pakiramdaman ang galaw ni Pio Carpio. Habang patuloy na lumalalim ang gabi, panay ang ginagawang pakikiramdam ni Gonzalo. Sa pagsapit ng 10:00 ng gabi, biglang nakarinig si Gonzalo ng isang bulong sa kanyang tenga. Iho, alam kong nakikiramdam ka. Gusto mo bang malaman kung bakit ganito ang asal ko sa lugar na ito? Tumayo ka na dyan at sumunod ka sa akin. Wika ni Pio Carpio sa kanya. Nang marinig ito ni Gonzalo, agad din naman niyang iminulat ang kanyang dalawang mata. Dahan-dahan siyang bumangon sa kanyang kinahihigaan upang hindi siya maramdaman ni Samuel. Sa pagtayo noon ni Gonzalo, pinili niyang dumukot ng kapirasong laman ng tao upang kainin ito. Buwan-buwan kasi siyang kumakain ng tao, gawa ng iyon ang kinakailangan ng kanyang bertud upang ito ay maging mabisa at mabuhay. Sa kanilang ginagawang paglalakad ni Pio Carpio, ay nadapo sila sa looban ng gubat di kalayuan sa kanilang pinagpapahingahan. Napakaraming gumagapang na ahas noon sa paligid, pero nakakapagtakang hindi sila nito nagagawang sungkaban. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, nadapo na nga sila sa 2 puno na punong-puno ng lumot. Napakarami ding baging sa mga sanga nito at para bang hindi pa ito nagagawang akyatin ng kahit na anong hayop o tao. Sa pagpasok nila sa lugar na yon, doon na nga nakaramdam si Gonzalo ng pamamasa ng kanyang mga paa. Habang patuloy silang naglalakad doon ni Pio Carpio, ay halos hindi na niya mawari kung ano ang kanyang inaapakan. Meron siyang nasisilayang lumot at mga buto ng hayop sa kanilang dinaraanan na siyang kanyang ikinakabahala. Alam ni Gonzalong merong nilalang sa lugar na yon na hindi orihinal na naninirahan sa mundo ng mga tao. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakaamoy si Gonzalo ng isang napakabangong usok na hindi niya mawari kung saan ito nanggagaling. Iho, sundan mo lang ako dahil malapit na tayo. Bulong ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, tumangulang naman ito upang ipakita ang kanyang pagsang-ayon. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakasipat sila Pio Carpio ng isang napakalumang kubo sa gitna ng kagubatan. Habang patuloy itong sinisipat ni Gonzalo, ay halos hindi niya maunawaan ang kanyang nararamdaman. Animoy merong isang nilalang na naninirahan sa kubong yon na siyang labis na ikinakabahala ng kanyang isipan. Nang marating nila ang kubong yon, biglang napadikit si Gonzalo sa kanyang tiyuhin nang makasipat siya ng isang napakalaking katawan ng ahas na dahan-dahang gumagapang papaikot sa kanilang kinaroroonan. Tio Carpio, nakikita mo ba ang nakikita ko? Gulat na tanong ni Gonzalo. Shh! Hayaan mo lang yan. Yan ang pakay natin sa lugar na ito.
Nais mong malaman ang gagawin ko, hindi ba? Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, ay doon niya napagtantong merong kukuning mutya ang kanyang tiyuhin. Alam niyang mutya ang pakay nito, sa kadahilanang ang engkantong kanilang nakita noon ay hindi nasisiyahan kapag nakakakita ng tao. Sa patuloy na pananatili nila Gonzalo sa lugar na yon, ay dahan-dahan na silang pinakikiramdaman ng engkanto na kanilang nasilayan. Doon na tuluyang nasipat ni Gonzalo ang haba ng katawan nito na siyang nagbigay sa kanyang katawan ng kilabot. Habang patuloy na umiikot noon ang kanyang paningin, tuluyan na ngang nasipat ni Gonzalo ang ulo nito. Paglalarawan ni Gonzalo sa nilalang na yon, meron itong matatalim na sungay sa kanyang ulo. Nanlilisik ang berdeng mata nito. Meron itong wangis na maihahalin tulad mo sa isang napakagandang babae at may malapad itong kaliskis na kulay berde. Kalahating ahas ang nilalang na yon at kalahating tao. Kasabay ng pagsipat ni Gonzalo sa engkanto, biglang ibinuka nito ang kanyang bibig na para bang nais niyang lulunin si Gonzalo. Matapos niyang masilayan ang pagmumuka ng nilalang na yon, agaran din itong sumugod sa kanilang kinaroroonan. Sa pagsilay ni Pio Carpio sa engkanto, mabilis naman ang paghingi niya ng tulong sa kasangganyang gudor. Pagbigay nito ng kanyang palakol, pinili ni Pio Carpio ang salagi ng pag-atake nito upang maiwasang maundaya ng kagat ang kanyang pamangkin. Ano ang kailangan niyo sa pugad ko? Wika ng engkanto habang patuloy nitong inuundaya ng pag-atake si Pio Carpio. Nang marinig ni Gonzalo ang tanong ng engkanto, napangisi lang naman ito at para bang merong nakakatawa sa sinabi ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, pinili ni Pio Carpiong sagutin ang katanungang binitawan nito. Si Gonzalo naman noon, agaran din ang ginawang paglayo sa kanyang tiyuhin at sa engkanto. Alam mo ang nais ko kung bakit ako naparito. Iluwa mong trabungkong pinapangalagaan mo at ibigay mo ito sa akin ng bukal sa iyong kalooban. Sumunod ka na lamang sa nais ko upang hindi ka na tuluyang masaktan. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng nilalang, doon na tuluyang nagwala ito sa buong paligid. Sa pagpapatuloy ng pakikipaglaban doon ni Pio Carpio, ninais naman ni Gonzalong makapagpalit ng anyo upang mahatira ng tulong ang kanyang tiyuhin. Nang marinig ni Pio Carpio ang pinapakawalang engkantasyon ni Gonzalo, sumigaw ito ng, Iho, huwag kang makialam sa laban na to. Magiging baliwala ang paghihirap natin dito kung tutulong ka sa labang kinakaharap ko. Magtiwala ka sa akin at sa aking kakayahan. Dahil sa sinabi noon ni Pio Carpio, wala nang nagawa noon si Gonzalo kung hindi sundin ang nais nito. Ang ginawa na lamang niya noon ay ang maghanap ng lugar na maaring pagkublian upang malaya niyang makita ang labanan. Nang madapo si Gonzalo sa isang tumbang patay na puno, doon niya ninais na magtago. Habang siya ay nakakubli sa lugar na yon, biglang nagulat si Gonzalo nang makasilay siya ng mga patay na tao. Gulat na gulat siya noon dahil ang kanyang mga nakitang bangkay ay para bang kamamatay pa lamang. Sa paglapit niya sa mga bangkay na yon, doon niya napagtantong matagal na itong binawian ng buhay. Ang nakakapagtaka lamang sa kanyang mga nasilayan ay para bang hindi nagawang maagnas ng mga ito. Paghawak ni Gonzalo sa katawan ng mga bangkay, sa hindi inaasahang pagkakataon, ay bigla itong natunaw.
Agaran din naman noon ang kanyang paglisan sa lugar dahil sa hindi niya mawari kung ano ang mga susunod na mangyayari. Nang makalayo na doon si Gonzalo, doon niya nasilayan ang mga tambak na bangkay ng tao sa buong paligid. Habang patuloy niyang pinagmamasdan ang mga pangitaing yon, doon niya napagtanto kung bakit nais ng kanyang tiyuhin nakitila ng buhay ang engkantong kalaban nito. Sa pagpapatuloy ng panonood ni Gonzalo, doon niya nakita ang mga itinatagong liksi at galaw ng kanyang tiyuhin. Animoy ang galaw noon ni Pio Carpio ay hindi tugma sa kanyang edad. Nagagawa nitong makipagsabayan sa engkantong halos kasing laki ng isang puno ang katawan na merong hindi masukat na kalakasan. Sa bawat pagtama ng palakol ni Pio Carpio sa nilalang, kitang-kita ni Gonzalo ang paghulog ng mga malalapad at makakapal na kaliskis nito. Ramdam na ramdam noon ni Gonzalo na ang kanyang tiyuhin ang mananalo sa laban sa kadahilan ng lamang ito sa kumbateng kanyang kinakaharap. Ilang minuto pa ang lumipas, pinili ng engkantong puluputan ng kanyang katawan ng ermitanyo. Nang mahulaan ni Pio Carpio ang gagawin ng kanyang kalaban, agad din naman siyang gumawa ng aksyon upang kontrahin ang binabalak ng nilalang. Nang matagumpay ng mapuluputan ng engkanto si Pio Carpio, ay ngumisi ito na para bang siya na ang nanalo. Masaya ka ba dahil nagawa mong paralisahin ang katawan ko? Tanong ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng engkanto, pinili nitong higpitan ng kanyang ginagawang pagpulupot sa matandang katawan ng ermitanyo. Habang ginagawa ito ng nilalang, panay ang pagngisi nito at pagtulo ng laway. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang sumipol si Pio Carpio sa hindi malamang dahilan. Nang marinig ito ng engkanto ay bigla itong tumawa at nagwika ng, Isa ba yung hudyat ng iyong kamatayan, tanda? Tama ka. Hudyat yan ang iyong kamatayan. Wala kang kaide-ideya sa mga susunod na mangyayari sa iyo. sagot naman ni Pio Carpio. Matapos nitong makapagsalita ay kasabay nito ang paglabas ng gudur na kanyang kasangga. Agaran nitong hinawakan sa leeg ang ahas na yon upang hindi na nito magawang makatakas. Kahit anong pagpupumiglas ang gawin noon ng engkanto, hindi nito nakayanang makipagsabayan sa lakas ng kasangga ni Pio Carpio. Matapos yang gawin ng gudur, unti-unti nang lumuwag ang pagkakapulupot ng engkanto sa ermitanyo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na itong nakawala sa kanyang kalaban. Matapos ang mga pangyayaring yon, biglang bumagsak ang engkanto sa lupa habang patuloy na nagpupumiglas sa pagkakahawak sa kanya ng gudur. Hindi naman ito hinahayaang makatakas ng gudur sa kadahilanang yon ang nais ng kanyang maestro. Habang dahan-dahang lumalapit si Pio Carpio sa engkantong kanyang kalaban, pinili niyang hilahin ang kanyang palakol na hawak. Paglapit ng ermitanyo sa nilalang, kitang-kita ni Gonzalo ang bakas ng pagkatakot nito sa mga susunod na gagawin ni Pio Carpio. Nang tuluyan ng makalapit ang tiyuhin ni Gonzalo, biglang sumigaw ng napakalakas ang engkantong yon. Kasabay ng pagsigaw nito ay ang patuloy nitong paglaway ng napakalapot na likido dahil sa higpit ng pagkakasakal sa kanya ng kasangga ni Pio Carpio. Iluluwa mo ang trabong ko o puputulin ko ang iyong ulo. Alam kong kinuha mo ang lahat ng mutya ng ahas dito sa lugar, kung kaya't inaasahan kong malaki ang batong pinanggagalingan ng iyong lakas. Ibigay mo sa akin ang batong yan at pakakawalang kita. Wika ni Pio Carpio.
Paano ko ibibigay sa iyo ang pinagmumula ng kapangyarihan ko? Ito ang buhay ko at mamamatay ako kapag nawala to. Sagot naman sa kanya ng nilalang. Nang marinig ito ni Pio Carpio, ay hindi na niya pinili pang makipag-usap sa engkanto. Walang sabi-sabi, agaran niyang hinila ang mahabang dila nito at hinanap ang isang butas sa dulo ng dila ng engkanto. Habang ginagawa yun ni Pio Carpio, kitang-kita ni Gonzalo ang pag-iyak ng nilalang na yun. Nang matuntunan ng ermitanyo ang butas, agad din naman itong dinukot ang trabungkong kanyang hinahanap. Dahil sa nakakapit ito ng husto sa nilalang, kung kaya't dahan-dahan ang ginawang paghila ni Pio Carpio. Habang patuloy itong ginagawa ng ermitanyo, unti-unti namang nanghihina ang kanyang kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakuha ni Pio Carpio ang trabungkong kanyang ninais. Agaran niya itong isinilid sa pulang tela at dali-daling isinilid sa kanyang bulsa. Matapos niya itong gawin, tuluyan namang nawala ang gudor na kanyang kasangga. Sa pagkawala nito ay ninais pa ng engkantong makuhang muli ang trabungko, pero bigo na ito sa kanyang nais gawin dahil sa labis niyang panghihina. Habang gumagapang ito papalapit sa kinaroroonan ni Pio Carpio, panay naman ang pag-aagnas ng katawan nito. Patuloy itong tinititigan ni Gonzalo at ramdam na ramdam niya ang pagnanais ng nilalang na mabuhay. Hindi naman niya ito nagawang pakitaan ng awa dahil sapat na ang kanyang mga nasilayan upang mapagtantong nasa panig ng kaliwa ang nilalang na yun. Matuto kang tanggapin ang iyong pagkatalo. Huwag ka nang magpumilit na maagaw sa akin ang trabungko dahil wala ka ng kakayahan. Mas mainam na tanggapin mo na lamang ang iyong kamatayan. Wika ni Pio Carpio. Matapos niyang makapagbigay ng katagasan nilalang na yon, agaran naman itong isinubasob ang kanyang muka sa lupa. Matapos niya itong gawin, tuluyan na ngang naging bato ang kanyang katawan. Matapos maging bato ng nilalang na yon, ay ang agaran din namang pagkawala ng kanyang katawan sa lugar na kanyang kinamatayan. Iho, halika na at bumalik na tayo. Wika ni Pio Carpio habang mahigpit na hinahawakan ang nakuha niyang trabungko. Nang marinig ito ni Gonzalo, dali-dali naman itong lumapit sa kanyang tiyuhin. Okay, sunod kagad natin yung 81. Marami akong utang sa inyo. Baka hanggang 85 ang lapag natin ngayong araw na to. Yun lang. Salamat.